Magandang hapon sa ating lahat. Nato po ang ating weather update. Patuloy pa rin ang epekto ng amihan o northeast monsoon sa malaking bahagi po ng Luzon at din po sa Visayas. Samantala, ang shear line, ito yung isang linya ng ulap kung saan nagsasalumong po ang malamig na hangin at maint na hangin. Ang shear line ay naapektuan ang silangang bahagi ng kabisayaan. Magandang balita, wala po tayong nang monitor na low pressure area o bagyo sa loob ng PAR at ganoon din po sa Dagat Pasipiko. At sa ating uh, magiging lagay na panahon bukas, patuloy pa rin ang epekto ng amihan at shear line sa bansa. Kaya makakaranas po ng maulap na kalangitan may mga mahihinang pagulan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley at kasama rin po ang lalawigan ng Aurora, Quezon at ganoon din po sa Bicol Region. Samantala, ito pong lalabing bahagi po ng Luzon ay makakaranas po ng maganda at maliwas na panahon kusang ang bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kanangitan Maliba lang po sa mga isolated na may hinang pag-ulan. Yung pong share line ay patuloy pa rin mga sa silangang bahagi po ng Kabisayaan o sa Eastern Visayas. Kaya paalala po sa mga kababayan po natin sa Eastern Visayas, na mag-ingat po tayo dahil sa mga posibleng pagbaha o pagguho na lupa dahil maaari po makaranas ng pamisang-misang malalakas na pag-ulan. Yung pong lalabing bahagi po ng kabisayaan at itong buong Mindanao ay makaranas ng maganda at maluwas na panahon bukas. Pero may tsansa pa rin po na isolated na may napag-ulan sa Western Visayas at sa Central Visayas sa buong Mindanao at po mga isolated na pag -ulan. Ito yung mga uh, biglaang buhos na ulan dahil sa thunderstorm Dahil pa rin malakas po ang hangin, dulot ng amihan, may naasang pa rin tayong matataas na alon sa northern at eastern coast ng Katanduanes northern at eastern coast ng northern Samar, at eastern coast ng eastern Samar. Kaya paalala po sa mga kababayan po natin na huwag munang pumala sa mga lugar na ito dahil may inaasahan pa rin tayong matataas na alon. At sa ating 3-day weather outlook, patuloy pa rin ang epekto ng amihan at shear line. Kaya maganda at maliwas na panahon pa rin ang inaasahan po natin sa susunod pong tatlong araw sa Metro Manila at ganito po sa Baguio City. Pero sa Ligaspe City, dahil po sa amihan, magiging uh, maulap ang kalangitan na may mga mahihinang pag -ulan. Sa Tacloban City, dahil po sa Amihan po yan, asama po ang maulap na kalangitan na may mga mahihinang pag-ulan. Samantala sa Iloilo City at po sa Metro Cebu, fair weather po tayo, maliba lang po sa isolated na mahihinang pag -ulan. Sa araw ng Merkoles sa Metro Cebu, magiging uh, maulan na panahon na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm dahil sa epekto po yan ng shear line. Sa Metro Davao, dahil nasaan po natin ang shear line na mga sa silangang bahagi ng Mindanao. Kaya sa mga kababayan po natin sa Metro Davao, mag-ingat po tayo sa mga kusibling pagbaha o pagguho na lupas itong mga araw nito dahil may chance po na mga paminsamisang malalakas sa pag pagulan. At ganoon din po sa, sa kababayan po natin, mga kababayan po natin sa Cagayan de Oro City, sa araw po ng Martes at Merkules, dahil po yan si Shearline, mga karans po, o may inaasahan po tayo ng pamisang-misang malalakas na pag-ulan. Ang araw lulubog mga pong 5.45 ng hapon, bukas ang araw sikat sa ganap na 6.24 ng umaga po pong ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po, Salsar D. Aurelio.